kalpasan na nagdapat. Okay, di kaya po lagi Ilocano. Ang dati pa naman talaga na hilig ni Harap. Okay, nanti ka Fransingan. Naulpit adawel kasimbang bay kanya. Sikatay inagaw na dayo dito'y na nabayang apanawin nga nagipura dalikdo kinsain isinagaba bayan kaawan mo awan pating na ito'y biya. Sikatay malipata nemno naglabo ay naglabos sama na naglabos sikamanentay awaga nakas ang biyag puti indet mo kalak-ama kagustuin payen nga uray no makataya. Bos-bos ko nga ayan linaksin na pinapuso itanim na akas inipan. Okay, magandang gabi po sa inyong lahat at dapat ito'y lubos na makikinapay sa Taruma Pala where the enjoy them.
kasi nga kanang pakiat yung mantan ako di page na ni Pinjoy page Pinjoy ba yan? Mabuhay tinagigay post ni Akitan sa mga ni Marites. Pinjoy page. Sige nga damo page mo patay. Bayad kaawan mo, awan ser binay ito'y biyak. Pinubos mo syuktong na naginom, iti arak ating syuktong na tubay ito. Barbarin ko na, asikatay balipata, endo naglabas, naglabas. Si kamanentay awaga. Nakas ang biyak ko, dinted mo magalap ama. Kagustuhan pa yan, yakuray mo, makataya. Tibok, tinanunod, timbos-bos ko, nga aya, nilaksip na di ka puso. Itanim ng akas nila. Tibok, tinanunod, timbos-bos ko, nga aya, nilaksip na di ka puso. Itanim ng akas nila. Alright, tayo natin na po nagigay ko lang ang mga reaksyon.
time ito din ako di mauding ang kansyon ni Rukmani ako di parin ang gitarong mo. Sa kanto, ang aming taos puso pagkikira mo.